Ayan guys, para naman sa ating sauce ng ating lumpiang sariwa. So guys, ang ginawa kong lumpiang sariwa is mixed vegetables. Dahil wala akong namang mabili na ubod, lumpiang ubod. So, ang mga binili kong gulay, kung mapapansin nyo parang yung ginamit ko lang din sa iba kong ingredients. Kasi yun din yung gusto ni Mari ko na gulay. Ayan, ilagay na natin habang pinapakulo natin ng ating tubig. Lagay na rin natin ng ating garlic. Nanonood sa akin ngayon si Mari ko. Dapat mag-aral ka magluto, Mari ko. I really know how to cook sweets. Wait lang natin siyang kumulo. Ayan, at kumukulo na guys ang ating... Ngayong kumukulo na siya, pwede na natin ilagay ang ating brown sugar. 4 tablespoon na brown sugar. Yan, ngayon nalagay na natin yung brown sugar. Pwede na rin natin lagyan ng cornstarch. 1 tablespoon na cornstarch. And then, syempre, lalagyan din natin siya ng sweet soy sauce. Ayan, sweet soy sauce ang nilalagay ko para lang madagdagan lang yung tamis. Kasi, meron na tayong 4 tablespoon na brown sugar. Lagyan lang natin ng konting aji, MSG, para malinamnam pa rin ang lasa, diba? Yan, ilang kulo na lang guys, pwede nang ihanda. Yan guys, at okay na. Wow, yummy! Yummy ba? Yes. Uy, muntik na. One for you. Uy, muntik na. Mare, awarin. Akies special lumpiang sariwa. Ayan, masarap, madaming sauce. And then, after that, lalagyan na natin ng Peanuts! Tabero. Oshi, oh. Сумспани. Puri supay na na. Ang ito. Mari ko no dice king ate. Thank you.